Hello guys! Welcome back again sa aking channel. So for this video, kung nakita nyo po sa first video ko, nagluto ako ng saging tinanok. Ito na po yun. At saka ito yung amahong na nabili ko. So ngayon guys, magmumukbang tayo ng saging with bagoong or ginamos. Kung tawagin sa Visayas, ito po ay ginamos sa amin. Yan, no? So ngayon guys, mag-pray muna tayo bago tayo magmukbang ng saging tinanok. So, ayan, naghugas na po ako ng kamay. It's already clean na. So, ano pang hinihintay natin, guys? Let's eat na. Yan. Wow. Yan, oh. Ang init nito, guys. Napakainit. Alam nyo, sa Bisaya, ganituhin namin yung ginamos. Ganyan. Lagay namin sa top. Sarap. Sobrang sarap. Yan o. Yung iba nga is ginaganito. Ganyan. Ganyan. Tapos nilagyan ng ginamos. Yan. Tapos ginanyan. Ang sarap. Napakahang. May sili kasi. Nilagyan ko ng sili. Hap. Ang gama. Tatlo na yung naubos ko. Lagyan talaga namin sa top yung bagoong. Perfect talaga. Anghang. Napakaanghang.
narinig nyo guys, yung ibon. Umaawit yung ibon dito. Hindi ko na lang ito lagyan ng background kasi mayroong mga ibon na kumakanta. No? Ang sarap. Tapos lagyan mo sa gitna. Ganyan. Perfect. Yan po yung mga Bisaya. Mahilig mag-ibinto. Ahop. Yung sa amin, pag nandun ako sa amin, lahat ng kapitbahay kakain ito. Mas masarap kasi may enjoy kayo sa pagkain. Diba? Ang init. Paanghang. Isa sa mga napakagana sa kain, no, yung anghang. Lagyan mo ng anghang yung kinakain mo. Grabe. Naparamihan ko lagay ng sili. Oh. Pwede na ko hindi man nanghalian guys. Ito na yung kinakain ko. One more. Yung mga kaibigan ko dito, yung mga ibon, sabi nila, mag-enjoy lang daw ako sa pagkain. Tingnan nyo. Umaawit. Sabi nila, masarap ba tips? Yes, masarap. Ang anghang. Ngayon, papawis na nga ako. Dahil sa sarap. Ito po isa sa mga sign ko pag nasasarapan ako. Lalabas po talaga yung pawis. At saka yung may sili, yan po yung nagpapawis sa akin. Kasi masarap. Mayroong bagoong. Perfect. One more. Last na ata to kasi ang dami ko na naubos. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ata to or pang-siyam. Ayan guys, so last one na tayo. Grabe, kung OFW ka no, o kung saan ka man ngayon sa ibang bansa, mamimiss mo talaga to. Itong mga saging, tapos mayroong kinamos, bagoong.
Minsan nga, yung kamuting kahoy, kasaba tree, o kasaba root, perfect din lagyan ng bagoong. Ano pa ba? Saging, kamuti, pwede. Kasaba root, pwede. Or kamuting kahoy. Yung tatlo na yan. Pero yung sa kulo, ay pwede rin yung kamay. Yung sa kulo. Yung nagpapasarap guys is yung bagoong sa saging. Kahit ano sa saging, mahinog man or hindi, mabalbangaan, masarap talaga sa bagoong. Yan po ang isa sa mga delicacy sa mga Pinoy, yung saging na may bagoong. Ito slow mo siya. So last one, kain na tayo. Tirahin na natin kasi hindi na ako mananghalian guys, promise. Ito na lang yung kakainin ko. Sarap. Sarap talaga. Yung saging namin, puro hinog. Perfect talaga. Ayan, so ulitin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam. So, hindi ko na kaya guys. Siyam na lang yung naubos ko, no? So, yan. Maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Paalam. Ingat. Keep safe po palagi. Bye-bye. Thank you for watching guys. Ingat po kayo.